may patulubong ako. Galing sa office ni Papa. Tignan natin kung anong laman. Oh! Tignan natin kung anong laman. Ano yung nandun sa taas? Ano nakalagay? Yan po. From Concentrix. Okay. Let's open. Open it. Open it. Open it. Dito, hindi ako. Hindi na. Excited na ako. Excited ka? Excited ka na? Ay, ano? Ano? Ano yun? Ano yun? What's that? What's that? Ay, buti. Wow! Chocolate. What's this? What's this? Chocolate. Chocolate. Chocolate Kit Kat. This one? This one? Di ko alam. Di ba? Stick off. Stick O. Wafer. This one again, what's this? Pineapple juice. Pineapple juice. Ay, This ano, one, ano what's yan? this? Oreo. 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 And the last one is... What's that? Okay. Coffee. Yay! Ha? Oh, anong sasabihin mo sa office ni Papa? Mamatay ka? Ano daw? Sa akin yan. Anong sasabihin mo sa office ni Papa? Thank you sa office si Papa. Salamat, Master. Tatayo ko. Bye-bye! Oreo. Mukori. Coffee latte. Pineapple juice again. High blood kasi si Papa. Oreo Teens. Wow. Dito. Kit Kat. And chocolate wafer. Din chocolate. Bye guys. Ano to ay